Anong Jireh? Ano to? Ano yung binubuhat mo kanina at yung tinapon mo bigla? Ano yung hawak mo ngayon? This is a bat. Her name's Lucille, and she is awesome. This is Lucille, and she is awesome. At ito yung mga props namin. Bakit ko binaba yung mga props? Share ko lang. Today is the last day of the first semester in our school. Paano masabi? And sem break na namin, for the love of God. Thank the Lord! Paano masabi? Sem break na. Paano masabi? You know what that means? More content! Paano masabi? Storyline sa Hood Gang Network. Subscribe sa Hood Gang Network. Link in that. Speaking of props, nga no, kakaiba lang, hindi lang external props, may trivia tayo yan eh. Yung mga tinatawag natin, mga hinahawakan ay external props. Okay? Yung nasa loob naman is papakita ko sa inyo. This is what you call internal props, which is iinom muna, hindi mo lulunukin iinumin muna, tapos ibubuga ulit, no? Tawag po dito ay blood props. Gusto nyo ng sample? Gusto nyo ng sample? Sige. Ito, mga kaibigan, bibigyan ko yan ng example. Kuha, pinuntok. Isa pa. Isa pa. Oy, wala na tayong props bukas I'm gonna get you. Linisan mo yan, linisan mo yan, linisan mo yan, magmumog ka na. Kung hindi nyo pa alam, is naka-trim na rin ako nyan. Roll that fucking clip. Manong Jireh, ano nga ba talagang ganap ngayon? Ba't nag-vlog tayo, di ba? Triumphant once again, we coming to win. Hi everybody! For more videos like this one, click here to subscribe. Click here para sa mga kung ano-anong videos dito. Basta ito, end screen, highlight video. And that's the bottom line. Banana Man. I love everybody.